Approximating the area of a region. So, dito pag-aaralan natin kung paano mag-approximate ng area ng isang region. Katulad halimbawa ng region na ito. Paano ba natin ito i-approximate yung area nito, no? So, ang isang paraan para ma-approximate natin yung area ng region na ito ay hatiin natin ito sa ilang rectangle, ano? So, hatiin natin sa ilang rectangle. So, ito yung isang paraan. Okay? Tapos, meron tayo rito. Gawa pa tayo ng isa rito sa lugar na ito. At sa uli, ito, ano? Ayan. So, tawagin natin itong area 1. Tawagin natin itong area 2. At tawagin natin itong area 3. Kaya nun ay susukatin natin, alamin natin yung width ng bawat rectangle, ano? So tawagin natin W sub 1 yung width 1 ng ating rectangle, ano? A1 natin. Ito naman tawagin natin width 2. Ito naman tawagin natin width 3. Hanapin din natin yung sukat ng height ng bawat rectangle, ano? So, tawagin natin itong H1 para sa unang rectangle. Para sa pangalawa, tawagin natin siyang H2. At para sa pangatlo, tawagin natin siyang H3. No? So, yung approximate area ngayon ng region, no, ay A1, no, plus A2 and then plus A3. At pagkari nun ay gagamitin natin yung formula ng area ng rectangle sa pagkuha ng A1, A2 at A3. So length times width, ano, o kaya naman height times width. So, H1 W sub 1 and then plus H2 W sub 2. Yan. And then plus H3 W sub 3. So, ito na ngayon yung approximate area ng region. So, yan yung isang paraan kung paano mag-approximate ng area ng region. Okay, next. So, ang kasunod natin ay kung paano mag-approximate ng area gamit yung tinatawag na midpoint rule. So, itong midpoint rule na ito ay similar doon sa una nating procedure ng paghanap ng area o approximate area ng region, ano? So, ito yung ating mga steps na susundan dito sa midpoint rule. So, number 1, divide the interval AB into n sub-intervals of equal length. Delta x equals b minus a divided by n. So, yung sub-interval ay equal sa delta x, ano, which is equal to b minus a divided by n. Number 2, no, determine the midpoint of each sub-interval. And then denote the midpoints by x sub 1, x sub 2, and so on. No? Number 3, determine the height of each rectangle over the sub-intervals. And then denote the height by y1, y2, and so on. Ano? So, y sub 1 equals f of x sub 1, y sub 2 equals f of x sub 2, and so on. And then number 4, ano, sum the approximations associated with the sub-intervals. No? So, ang bawat sub-intervals natin ay rectangle. No? Kaya, ang area niya gamit ng formula na length times width or height times the width. So, ang approximate area ngayon ay height 1 times width delta x plus height 2 times width na delta x up to height n times width na delta x.
So dahil common factor yung ating delta x, then the approximate area now is delta x times height 1 plus height 2 up to height n. Okay? So let us set example kung paano mag-solve ng mag-approximate ng area gamit ang midpoint rule. So here is our example. So approximate the area of the region R bounded by the lines x equals 0, x equals 2, the x-axis, and the parabola y equals 5 minus x squared. Use n equals 5. So ang natin gagawin ay dahil hindi given yung figure, ay idodrawing muna natin yung figure. So ito yung ating x and y axis. So one boundary is the line x equals 0. And the line x equals 0 actually is the y-axis. So meron na tayong isang boundary. Okay? Let us draw now the next boundary. That is the line x equals 2. So the line x equals 2, this is simply a vertical line that will pass through x equals 2. So sabihin natin yun yung 1 at ito yung 2. So it is simply a vertical line. So drawing na natin yung line na x equals 2. So ito ngayon yung ating line na x equals 2. So ito yung 2. Ito naman yung x equals 0. Okay, next. Another boundary is the x-axis. So ito na ngayon yung x-axis. So meron na tayong tatlong boundary, na boundaries na naiguhit. X equals 0, x equals 2, and the x-axis. And then the last boundary is the parabola y equals 5 minus x squared. So hanapin natin yung vertex at saka yung opening ng parabola na y equals 5 minus x squared. So y equals 5 minus x squared. So x squared, pag sinulog natin yung x squared, equal siya sa negative y and then plus 5. And then x squared now equals negative and then y minus 5. So ang latus rectum natin ay negative. So ibig sabihin yung parabola natin, ang opening niya ay downward. At may vertex tayo na y equals 5. So ang vertex natin, ang y ay 5 at ang x naman ay 0. So ito yung ating vertex. So vertex of the parabola is at 0, 5. Tapos opens downward siya dahil ang latus rectum natin ay negative. At ang naka-squared ay yung x. So, opens downward. So, ayan yung ating parabola. So, meron siyang vertex na 0, 5 at ang opening niya ay downward. Okay, so let us plot the vertex. Medyo liitan natin yung scale natin sa y-axis. Medyo mas malaki ang gagawin natin scale natin sa x-axis para makita natin yung midpoint ng bawat sub-interval. So 1, 2, 3, 4, 5. So nandyan yung vertex ng parabola. So, makita natin na yung region natin ay nakakonsentrate dito sa quadrant 1 ng ating rectangular system natin, or Cartesian plane. So, ang opening ng parabola downward. So, ibig sabihin, the parabola will cross the line x equals 2. So, hanapin natin yung point of intersection
ng parabola at saka yung line na x equals to ano. So meron tayong equation na y equals 5 minus x squared. So when x is 2, no? When x equals 2, then y will be equal to 5 minus 2 squared. And 5 minus 2 squared equals 1. No? So y equals 1. So ibig sabihin, no, yung parabola ay magko-cross sa 2, 1, sa point na 2, 1. So ito yung 1 natin. So doon, magko-cross siya doon yung parabola, no? So pwede na natin ngayon iguhit yung parabola, no, yung graph ng parabola. So parabola siya, opening niya ay downward. Okay? So ito ngayon yung ating graph ng parabola, no? So ang equation natin ay y equals 5 minus x squared. Okay. So, step 1 natin, ano? Sa step 1, sabi doon, divide the interval AB into n sub-intervals, ano? Into n sub-intervals. So, yung A natin ay yung 0. Ito yung A natin. At yung B natin ay yung 2. So, ito yung ating interval AB. Oh, ito yun. So, divide daw ito into n sub-intervals. At denote the intervals by delta x. So, step 1 tayo, ano? So, step 1. So, delta x, no, equals b minus a. So, ito yung formula natin, divided by n. At, ang n natin, ang pinagagamit na sa atin ay 5. So, meron tayong 2 minus 0 and then divided by 5. So, ang sagot natin ay 2 over 5. So, ito yung ating delta x. 2 over 5. Okay? So, hatiin natin ngayon sa 5 yung ating interval AB. Ang interval AB natin ay from 0 to 2. So, hatiin natin to sa 5. No? So, hatiin natin sa 5. Okay? So, ito yung isang hati natin, ano? Ayan. Ayan yung pangalawa. Pangatlo. Pang-apat. At pang-5. No? So, bali 1, 2, 3, 4, 5 lahat. Kaya rin nun, no? Determine the midpoint of each sub-interval. So, hanapin natin yung midpoint ng bawat sub-interval. So, ayun yung midpoint niya. Ito naman. So, ayun yung midpoint ito. Ito yung midpoint ng pang-apat. At yung midpoint ng pang-5. So, denote the midpoint by x sub 1. Ito naman x sub 2. Ito ay x sub 3. X sub 4. Tapos x sub 5. So, ayun yung mga midpoints natin. No? So, yung midpoints na ito ngayon, yung magde-determine ng height ng ating rectangle. Ano? So, drawing natin yung height 1 natin. Ito siya. Para sa unang rectangle natin. Ano? So, ito ngayon yung height ng ating rectangle 1, ano? Ito, yung midpoint natin na yun, doon, tumama. Kung saan tumama doon sa graph, so yun yung magiging height ng ating
rectangle, ano. So para sa pangalawang rectangle natin, so doon tumama yung ating kwan. So ito na ngayon yung height ng ating rectangle 2. Para naman sa ating pangatlo, no? So ito siya. So doon. So ito ngayon yung ating rectangle 3. Para sa pang-apat, ayan, so tumama siya doon. So hanggang doon yung ating rectangle 4. At yung pang-5, so doon siya tumama. So ito ngayon yung ating rectangle 5. Okay? Okay, so identify na natin ngayon yung mga midpoint natin. So ito ay delta x. Ang delta x natin equals siya sa 2 over 5, ano? So kung 2 over 5 yung distance na ito, yung midpoint ay 2 over 5 divided by 2. Kaya ang sagot natin 1 over 5, no? So yung x sub 1 natin ay 1 over 5. Okay? So 1 over 5 plus 2 over 5. So yung magiging x sub 2 natin ay 3 over 5. And then 3 over 5 plus 2 over 5. So that's 5 over 5 or 1. 1. Yan. So yun yung x sub 3 natin. Pagkatapos 5 over 5 plus another 2 over 5, itong dalawa na ito, 2 over 5 ay 7 over 5. So yun yung ating x sub 4. Kaya rin nun, 7 over 5 plus 2 over 5. So x sub 5 natin ay 9 over 5. Okay? So ulitin natin, ano? So yung width na ito ay 2 over 5. So yung midpoint therefore divided by 2, yung 2 over 5. So 1/5, ano? Pagkatapos ito 2 over 5, idagdag natin sa 1 over 5. So ang sagot ay 3 over 5. Pagkatapos yung 3 over 5, tapos dagdagan pa natin ng 2 over 5. So magiging 5 over 5. At yung 5 over 5 ay 1. So 5 over 5, dagdagan pa ng 2 over 5. So magiging 7 over 5. Pagkatapos yung 7 over 5, dagdagan pa ng 2 over 5. So magiging 9 over 5. Okay? So ayan ngayon yung mga midpoints natin, ano? So x sub 1, 1/5. X sub 2, 3 over 5. X sub 3, 1. X sub 4, 7 over 5. X sub 5, 9 over 5. So, yun nga yung step 2 natin, ano? So, step 2 natin, ilista natin yung step 2 natin, ano? So, step 2, nagkaroon tayo ng x sub 1 equals 1 over 5. Tapos, x sub 2 equals 3 over 5. Tapos noon, x sub 3, karoon tayo ng 1. No? And then, x sub 4, meron tayong 7 over 5. So, 7 over 5. And, the last, x sub 5, meron tayong 9 over 5. No? Okay. Next, step 3 tayo. No? So, step 3 naman, ay hahanapin natin yung mga height ng bawat isang rectangle, ano? Hanapin natin yung height ng isang rectangle, bawat isang rectangle. So tawagin natin itong y sub 1, yung height 1 natin. Ito naman, tawagin natin y sub 2. Okay, tawagin natin y sub 3. Ito y sub 4. And then y sub 5. So
So, yun yung ating height ng rectangle, ano? Okay, next. So, yung ating formula, o yung ating equation ay y equals 5 minus x squared. So, ulit ko lang, ha? So, y equals 5 minus x squared. So, yun yung ating graph. Ano? Ito. Y equals 5 minus x squared. So, yung height ng bawat rectangle natin, ang nagde-define ay yung equation na y equals 5 minus x squared. So, para sa y sub 1, no? That is when x is 1 over 5. So, kakaroon tayo ng 5 minus 1 over 5 squared. Yan. At yung 5 minus 1 over 5 squared ay 124 divided by 25. No? So, yan yung y sub 1 natin. Y sub 2, that is when x is 3 over 5. No? So, kakaroon tayo ng 5 minus 3 over 5 squared. Equal naman siya sa 116 over 25. Ano? 116 over 25. Okay? And then y sub 3, that is when x is 1. No, that is when x is 1. So, 1 squared. So, 4. So, 4 units yung height ng rectangle 3 natin. Ano? And then, y sub 4 equals 5. So, y sub 4, that is when x is 7 over 5. So, 7 over 5 squared. And it is equal to 76 over 25. Ano? So, 76 over 25. And last, y sub 5 equals, no? That is when x is 9 over 5. So, kakaroon tayo ng 5 minus 9 over 5 squared. So, equal naman siya sa 44 over 25. 44 over 25. Okay. So, these are the heights of the rectangles natin. Ano? Okay. So, step number 4 tayo. Step 4 tayo. So, sa step 4 natin, kukuha natin na ngayon yung approximate area ng region. No? Approximate area ng region. So, area is approximately equal to, so, ang formula natin ay delta x, no? And then times y sub 1 plus y sub 2 and then plus y sub 3 plus y sub 4 and then plus y sub 5. Okay? So, let us substitute the values that we have. Ano? So, area is approximately equal to, so, yung delta x natin equals sa 2 over 5. So, yung ating delta x. So, 2 divided by 5. And then, times y sub 1. No? So, yung y sub 1 natin ay 124 over 25. So, 124 over 25. And then, plus y sub 2. So, yung y sub 2 naman natin, 116 over 25. So, 116 over 25. Y sub 3 natin ay 4, no? And then,
plus y sub 4 naman natin 76/25. So 76/25. And then plus y sub 5 natin na 44/25. So 44/25. Okay. So the approximate area now that we are going to solve is equal to 184/25. Ano? So 184/25 or 7.36 square units. Yan ngayon yung approximate area ng region. Okay. So ngayon, balik tayo sa ating dito, sa ating figure, sa ating problem. Ngayon, kung ang ating approximate area ay 7.36, so sabihin natin na meron tayong exact area, no? Meron na tayo halimbawa exact area. Kung ano yun, hindi pa natin alam. Pero halimbawa lang na meron na tayo na exact area. So, yung 7.36 ay 5 rectangle natin hinati yung region. Ngayon, kung halimbawa ang hahatiin natin ito sa 10 rectangle, 10, sa halip na 5, gagamit tayo ng 10 rectangle. Ganyan, no? So sa halip na 5, 10 ang gagamitin natin na rectangle. Ngayon, ang tanong, ano ang mangyayari sa ating approximation kung gagawin natin 10 yung ating rectangle? Mas malapit ba yung ating approximation sa tunay na area o mas malayo? So tama ang nasa isip nyo, magiging mas malapit yung ating approximation kung ikukumpara natin sa exact area, dahil yung mga lagpas dito ay mami-minimize natin, mami-minimize siya. Kaya yung magiging approximation natin habang dumadami yung rectangle natin, yung sub-intervals natin, ay mas magiging malapit sa exact area. At mas maraming rectangle, mas malapit yung magiging approximation natin kung ikukumpara sa ating exact area. So, para makita natin ngayon yung kabuuan ng area ng ating region, ang gagawin natin, i-increase natin indefinitely yung ating rectangle hanggang sa dumating sa ang bawat rectangle na ngayon ay kasing nipis na lang ng linya. So kung kasing nipis na lang ng linya ang bawat isang rectangle, wala nang lagpas dito sa mga dulo nito at lahat ng area ay makakasama na sa computation. Yan, we are going to increase indefinitely the number of rectangles, until such time na yung width ng rectangle natin, yung rectangle natin ay kasing nipis na lang ng linya. Kung kasing nipis na siya ng linya, wala nang maiiwan na portion dito sa bandang taas na ito. Lahat makakasama na siya sa computation ng area, So pag pinagsama-sama natin ngayon yung maninipis na linya na yan ng rectangle, ang magiging sagutan natin ngayon ay yung exact area. Yun. At yung exact area ngayon ay pwede siyang isulat ng mathematically, pwede siyang isulat ng ganito, exact area equals the limit, the limit of the sum, of f of x sub j delta x
J from J equals 1 up to N, no? As N approaches infinity, no? So mathematically, yung sum nung natin, nung ating maninipis na linya, indefinite number of rectangular strips, ano, as thin as a line, ay pwede natin siyang isulat ng ganito, no? The limit of the sum of f of x sub j delta x from j equals 1 up to n, where n approaches infinity, no? So this is infinity, no? And this is also equal to, pwede rin siyang isulat na ganito, no? The integral from a to b of f of x dx, no? F of x dx. So, yung exact area ng rectangle na nung ating figure ay the integral from a to b of f of x dx. Okay, so kung yan yung formula ng exact area natin, so pwede natin ma-solve ngayon yung ating exact area ng natin, ano? So, the integral from a to b, from a to b. Eh, yung a natin ay 0, yung b natin ay 2, at yung ating f of x ay 5 minus x squared. So, 5 minus x squared dx. Yan. So, it will be equal to 5x, and then minus x cubed over 3. And then to be evaluated from 0 to 2. So, magiging equal sa 10, no? 10 minus 8 over 3. And then minus f. So, ito yung ating f of b, no? Minus f of a. So, when x is 0, no? When x is 0, so 0 na lahat yung x natin. Kaya magiging sagot natin, exact area natin ay 22 over 3. No? 22 over 3 square units, or 7.33 square units. 7.33 square units. So this is the exact area of the region, no? 7.33 square units. So ayan yung exact area natin. So ito naman yung approximate area natin, 7.36 square units. Okay? So very close, ano? Ang difference lang ay 0.03.